Be, Tayo na ah. be, gising na, matutulog na tayo. Mga ka-gloves, nandito na naman tayo, magluluto na naman tayo. Anyway, Congressman nga pala, Congressman Manny. Magluluto na naman tayo ng nilagang cardi. Hindi ko alam kung anong tawag dito, basta napulot ko lang sa ref ko, nakita ko lang. Siyempre, sa malamig na panahon, kailangan natin ng sabaw. Kaya, kailangan lang natin ay bawang, mga aswang dyan, Diyos, dado, nor cubes. Siyempre hindi mawawala ang sibuyas, laki. Saka yung number 1 na tool na marumi pa. Siyempre, kutsilyo. Ha? Mulan kasi kaya naisipan ko sa bawang ulamin namin ngayon. Kaya simulan na natin this. Magic, di ba? Galing. Tapos ito na next. Pressure cooker natin, guys. Para mabilis maluto. Lagay ko na. Kasi yung tubig niya dapat ano lang. Yan. Kunti lang. Kasi pressure naman siya. Okay. Tapos tatakpan natin siya. Siguro mga 30 hours natin papakuluan. Joke lang. Mga 30 minutes. So 20 to 25 minutes. Tapos, lalagyan natin yung sangkap. Tapos, papakuluan natin ng 10 minutes. Tapos, ganun lang kasimple. Tapos, lalagyan natin siya ng petchay, guys. Fresh from Baguio. Joke lang. Hugasan pala muna. Ito lang ang ihalo natin gulay kasi ito lang meron kami eh. Tigas ah. Trip mo. Okay.
Tapon yung part na hindi maluluto. Ready na. Ganun lang kasimple ang ilaga natin. Wait natin ng mga 20 minutes. Pwede na din. Tignan na natin siya. Mga ka-gloves. Lalagyan natin siya ng tubig. Dadagdagan natin siya ng tubig para sa sabaw. Siguro isang ganito. Siguro sa atin mga isang tabo to. Kaso masarap kasi yung sabaw kaya isa pang ganito. Yo! Tama na yan. Kalati lang. Pakuluin natin ng mga 10 minutes. Pero lalagay ko na to, mga sangkap ko. Yung bawang, sibuyas, lahat na yan. Sabay-sabay na yan. Ito pala dapat para kita nyo. So ito, pag kulang sa panlasa nyo, lagyan nyo ng asin. Pakuluan yan, mga 10 minutes. Guys, malagyan na natin ng paminta. Siguro mga 20 kilo ang lalagay natin paminta. Look lang. Yun lang. Yan. Kunting paminta lang. Pero ang dami yun, lagyan ako ng konting asin kahit di ko pa siya natitikman. Ay, lumabas. Ito na. Ay, di lumabas. Konting asin. Oops, tama na yun. Kailangan niyang timpla na. Konting halo. Kanin. Konting. Sabi nila, pag titikim ka daw, dapat kutsarita para mas malasahan. Yun ang sabi. Try natin. Oops. Alang lasa. Munting asin pa. Yaman yung popcorn. Grabe, daming sibuyas pero ayos lang yan. Sarap naman eh. So, lalagyan natin yung pechay. Ito kaya. Ito na lang, mas marami. Sabi ng tatay ko, isa lang daw lalagay ko. Kaya ito lang lalagay ko. Yun na, lahat na.
Tapos, another 5 to 10 minutes. Tapos, kakain na. Okay!